Good morning mga idol, magandang araw. Yan. Ililipat na natin yung mga isda galing Cavite. Yan. Inuwi dito sa Cagayan mga idol. Lumakalagay na. Hindi, ganyan pa. Lalaki itong lalaki. Hindi mo ang pari ito. Hoy! Baka kumansik. Barko daw yan eh. Yan ba yung legal na? Babae sa kalala. Pinaglamis mo? Malabig yung tulog mo sa ano. Ay, parehas? Parehas lang. Parehas. May isa lang munti ka na. Mga isda mga idol oh. Bob? May prito na bro? Ay, siya pang Brad. Para kakaiba ako nagdilamas ng kata. Silap ka na bugok. Silang no? Kawat-kawatan talaga. Ganda ka na eh. Ito pa. Tausang mo. Yan o. Babae kasi yan. Ano Oh! ba sa talo ni bro? Ang daming views. Oh, pwede. Manika. Ay. Ulti na. Na? Ganda. Di ba kabila ko? Talungan lang pat may. Nawawala kasi yung signal eh. Hindi lang kaapag na comment. Ano? Yung last 30,000 kita puro babae ginang You know? Ang ganda mga idol oh. Buhay na kita sa talo. Iba na may gawin. Puntang sige, may kulay yun. Ilalagay na sa ano sa timba. Sa tumbler. Ang labo eh no. Mahina kasi. Hindi marami bro. Late. Tatay, madalas. Tatay na ba yan? Ganda pa naman oh. Ano yan? Yung mga bagay tapos matatapang yan. Ano yan? Wala pa rin yung ano isda mo sa ano. Oh, ganda. Late. Bagay tapis. Pinapindas na nga tsura na. Ay, ito. Wow! Ganda! Beautiful! Pero, Ano ba ito? Tapis sityo. beautiful! No, ang ganda. Lilipat natin dito mga idol kasi isang araw ng ano yan, nakalagay sa plastic. Dito lalagay natin. Amin natin bro, may kabilang ito yan? Amin na kita? Hindi, wag yung... Wag si Beta Fish. Beta yan eh. Beta yung mga mahaba yung ano. Oo. Ito, base. Nagkilay. Ko ba lang? Ano to? Ano ito? Ganda. May kulay. Yung mga Isinggal lang Rad. Ha? Tagisinggal lang. Ang ganda kulay Yeah. na. Para tagisinggal lang. Kami magigitas 2,000 pesos sa lagi. Pagkitire. Doy. Wag yan. Sa wala. Ay, doha mari. Hindi, kasi mahirap yan ano. One, di ko. Yan na. Yan, panoorin niyo yung kapatid ko mga idol. Ano yan, Blue Dragon yan, patingin? Blue Dragon daw to eh. Ah. So far, isa lang yung namatay yung si PKBM lang. Wala tayong alam dun sa pinagsasabi niya. Wala tayong pakialam dun mga idol. Wait lang, hindi bossing ano bossing. Kasi may alaga nito eh. Dito sa boss boten dito lang Oh, ganda nga to. May alagaan yung kapatid ko ng na isda. Ganda pala. Pero madami akong Yung dinala. iba mga idol nandun sa Meron ano. akong dinalang beta fish. Eto, maganda yan. Tingnan ta. Halo-halo nga eh, ano, meron din akong ano. Ang tawag dito? Oh, Glotetra. Ito, Glotetra. Makulay. Glow Tetra. Patingin ng Glow Tetra. Eh, ang ganda. Ayan, ano, You know? full gold. Nagdala lang ako dito para ano, may libangan yung mga walang ginagawa dito. Hindi puro inom kasi ginagawa dito eh. Hindi, gagamba. Gagamba ako mga idol. Gagamba tayo. Ayan, maganda yun oh. Ano ulit to? Dumbo ear, ewan ko, salamander ba to? Ito guys, money. Ayun, may manipa. Pag sa gagamba, marunong ako eh. Salmon, tala. Tapos, Marcos, ano, nasa Cagayan ako ngayon. Pero tapos dito sa... mahabang galamay. Mga ganun na. Ito
Ito mga idol. Kasi libangan nila dito gagambi. Mamaya manghuhuli kami ng gagamba. Yan, live natin yung mga idol. Ay, ano, i-video natin. Katulad Content. to, si... Ganda na. Ano rito? Si AFR. Pero mga juvie pa kasi ito, maliliit pa. Ganda. Sila na bala magpadami kung kaya nila magpadami. Ano yan? Ano to? Ano to bro? Maliliit? AFR. Floating pigs yung kinakain na. AFR Tang, daw. tang, tang. Floating pigs. Oh, hindi, kahit hindi. May dala ko dyan. Madami akong dinala dyan. Anong pangalan mo sa TikTok bro? Troy lang. TROY? Oo. TROY mga idol. Tingnan nyo sa TikTok kung nag-ano kayo ng TikTok. Ngayon si ano, si... Nag-aalaga kasi yung kapatid ko ng mga isda. Si Puting, ano, Puting... Ano ulit na? Tapos kalimutan natin. Tulog No? pa doon. Si ano? Ha? Si... Ay, nagbabossing. Matanda. Sorry, bossing. Ano kasi ito eh. Alam mo na, mapag nasa province tayo. Ano yan? Alam ko na yan. Albino! Loko, ano tayo ngayon? Loko. Albino! Kulanos! Ito maganda rin to. Mamaya mag-set up tayo ngayon sa ano. Kasi ito yung mga lagayan ko sa mga beta saka ano. You know? Ang lalagyan lang namin mga idol sa Wilkins. Galing pa to sa bukal. Wilkins Yung mga tubig na to. na Hindi pa nila to 6 sa liters. bukal para safe yung isla natin. Kasi yung puso kasi namin dito mga bossing. Ano, kinakalawang na. Masyadong ano yun, delikado sa isda yun pag ganun yung mga poso. Kinakalawang. Ano, ganda nito. Maamot. So, ano, nagpakuha ko ng Oh! galing sa Ganda. bukal. Tatlong oras. Safe na yun. Walang ano yun, walang halong ano, chemical. Nagbayagin ng cute ay proyo. Ah, saan? Nakawala. Ang dami pala akong nadala eh. Sabi ko nga, kung binenta ko to, yun no, madami sana ano doon. Kita? Kaso ano pa, mahirap pa kasi mag-ship kaya hindi pa ako nagbebenta. Kaya malaki, Ang puraw. ganda ng ano. Hindi siya kita oh. Apa nga makita to eh? Kita. Tanggalin mo kasi sa plastic. Para nga makita, tinti camera, makikita tinti ko. Hindi nga visible. Bakit? Hindi nakikita Uy, sa thank you sa mga nag-follow guys. Ha? Ay, Medyo mahina yung signal natin ngayon kasi Yeah. Ganda. nasa probinsya tayo. Naka-wifi pero mahina. Saka malayo yung ano natin, yung source ng ano, internet. Yan. Nakafocus na. Hindi talaga siya nakikita oh. Mamaya tayo mag-question and answer kasi magsiset up tayo ng ano, ng mga Yun oh, ganda oh. Patay lalo. lagayan nila kasi Oh, ganda. pares tang. Batak. Sige, tang. Lahat na may kulay. Oo, para matanggal na sila sa plastic. Parang si... Ano pa kayo inanang? Yan, first time ko nagbiyahe ng ganito. Yun nga, isa lang yung namatay si PKBM pa lang. Kawawa naman. Siya pa man din yung isa sa mga ano sana. Hindi na. Importanters na dalhin ko. Si PKBM namatay siya guys. Oh. Safe ganito. Malilit pa kasi yung AFR ko guys. Kaya hindi ko Galing. pa i-out. Sobrang liit pa. Saktong 1 month pa lang to nung nung 6. Dito. Talumay, talumay. Ano yan tang? Okay lang tang. Ano na yan? Malilit lang yan eh. Madali ko pang makilala. Ganda nito. Eh? Parang prinsesa, no? Parang nalilitan sa lagayan tayo. Ganito siguro. Yan tang mga yan. Pwede yung mga nakalagay sa... Ganito. Yun oh, ganda. Full gold. Ayun, dalawa pa nga to guys, so walang namatay sa biyahe. Dalawa sila sa lagayan kasi nag-ano na ako eh. Stig. So guys, medyo ano ngayon tayo, medyo lagi. Bubukas tayo. Buksan mo na tayo. Ikikabit ka dito ka. So yung glote ito lang nagkikait dito sa malaki dito. Pag binitawan kasi si Beta Fish diyan, nangangagat yan eh. Wala. Tapang yan. Matapang pa yan sa amo. Blue Dragon, si Blue Dragon. Kasi ano Blue Dragon. Blue Dragon. Ito, Blue Dragon to. Ang liit ah. Matapang ah. Oh, galaw oh. Oh, maliksi.
Oh. Sorry, hindi tayo naka ano guys. Hindi tayo naka-selfie stick, naka-tripod. Dito ko. Gusto mo to? Hindi, okay lang, wag na. How much gokpi? Ma'am Andy, ano lang yan? 153 yo. 153 yo lang yan pag ano, Pag bumili ka. pag bumili ka. Sa bag store. Joke lang. Not for sale pa po yan. Pag nasa Cavite na ulit ako, magbibenta na talaga ako. Yun. Naglagda mo siya na pinuray? Gikabil ko bro tiloktak. Ano yan? Kulay puti. Ito yan, daming bibi oh. Wow! Ngay, dito tagay pa tao. Ayun na yung maliit. Dami! May patong. Di natin alam yung mga pangalan ng mga isda guys, pero ito alam ko to. Yan o, manok na ano yun, inahin. Bibi. Dito nga tayo. Magkano pa Yan. ng mga gapi sa kambang? Yan, mga bibi na maliliit. Yan. Manok native mga idol. Pakita ko lang. Probinsya guys eh. Ayan o. So naman tayo. Hmm. Nilipat Sisiw. natin nandito tayo sa sa Cagayan. Cagayan Valley to guys ha. Ilocandia tayo, Ilocandia. Ayan. So mapapansin niyo puro manok dito guys. Pagdating na pagdating. Ano agad. Pinolang native naman ko lang yung ulam. Saka pabo. Okay. So ano. Tama na muna yun mga idol. Thank you sa panonood. Agad dun eh. Good day. Kasi agad ano yan, maninenok.